Good morning guys! Welcome back to another vlog! Antok pa rin. So, I'm still here in Ilocos guys and ngayon, kakatapos lang namin mag-breakfast. Nahiga lang ako kasi naantok pa rin ako. Si lola ko, ginigising niya ako. Tapos nag-aano pa sila, nag-whistle pa. Kakainis kaya naki-breakfast na lang din ako sa kanila. Tapos, habang kumakain ako, sabi ng lola ko, "Oh Joy, gusto mo ba ng kambing?" Ganyan. Kasi dito guys sa Ilocos, yung kambing is really expensive. Parang delicacy siya. Ganun. Si lolo ko, madami siyang kambing. So, parang every time na uuwi ako, kung every month ako umuwi guys, every month din silang nag-aano ng kambing. Sabi ko, inantay, nirarason nyo lang ako kasi gusto nyo kumain ng kambing. Kako. Hindi daw talaga daw inantay nila ako ng tito ko. Sabi ko, sige, sabi ko. Pero ayokong marinig ba yung iyak ng kambing, tsaka yung, makakita ng kinakatay. So, ayun, pumunta ako dito sa kwarto. Mas ayoko nakakakita ng animals na pinapatay para lang kainin. So, pero kumakain pa rin naman ako. So, what's the sense? Parang ganun. Basta, ayoko lang makita nang dahil lang sa akin kakatayin yung kambing nakaka-guilty. Tapos tayo guys, tayo ay titingin. Ay, grabe, nakakasilaw. Tingnan natin yung mga iniihaw nila doon sa likod ng bahay. Yo, lengaw mantiglore. Mukatang ka na naputot. Anya, tasong rod na. Very mahaba mo tasong. Palalo na di pala lumo ng data. No? Palalo na di pala lumo ng. Damang angot ko nga kwa. Naluom nga bayabas. Bayabas ni Grandfather Deer. Ito yung masarap. Ay! Nagkadumagamti na tinag. Kaya pala. Nangangamuyan. Panyo kang kanan tibayabas, kids. Awanan tubingan yung mga tibayabas. This is the garden of Tatang. Yan. Madami ng mangga. Kakain ako ng mangga. Yan. Kaso native pala ata to. Ito yung maasim na kailangan pahinugin. Yan. Ganyan yung mga niya. Madami pa doon. Sa dulo doon. And dito naman yung mga gulay-gulay niya. Yan. May kamote dyan. Actually mga sira-sira na. Kasi nabagyo. Tapos may dyan kalabasa, malunggay, kamote here. Wala na yung mga saluyot niya. Grandfather, video. Nyati sikreto tinaimas nga kalding. Taturo. Taturo ti kay masan. Tapno? Nagdalatog na. Ay, apo. May ako guys, binigyan ako ni tita ko ng vitamins. This is iron sulfate and maganda siya na inumin lalo na sa mga nagpupuyat. You need vitamin C, E, and iron sa mga nagpupuyat, especially women, para maiwasan nyo yung, anemia. Ayan. Lalo na po kapag may mens, tapos nagpupuyat ka pa. Ayan. Yan yung mga tipo ng nahihimatay ng mga babae kasi bumababa yung hemoglobin. So, maganda mag-take din ng ganito na vitamins para mas blooming ka pag may iron ka. Lalo na kung mapusyaw ka. Yan. Maganda to. Yung mga iron supplement. Uwian na naman mamaya guys. Actually, umuwi ako ng hapon kahit tomorrow pa yung duty ko para yung biyahe ko makapagpahinga din ako before ng duty ko. Pero tinatamad na naman ako umuwi lalo na aalis na sila tita ko. Flight na nila ng Friday. So, I want to spend more time pa sana with them. Kaya lang, ayun, maghanap muna ako ng reliever ko kung meron akong makuha na reliever. Going ngayon yung construction dito sa amin kasi may pinapabakuran nila tita ko yung pagitan ng lupa namin tsaka dun sa kabilang lupa para para yung yung pagitan, yung border niya talaga is ma-set na namin para walang away sa mga susunod na generation, ganyan. Kasi nakita ko kanina yung yung bang tawag doon, hindi ko alam Tagalog doon basta yung muhon, yung border na nilalagay nila yun, yung parang inihuhukay talaga nandun siya. Kasi ngayon at least buhay pa yung mga matatanda on both
both sides. So, yun, napabakuran na. So, ongoing. Tsaka, madami kasi silang pinapakonstruct dito sa bahay. Ang daming pa-project ni lolo ko, tsaka ni tita ko, kung ano-ano. Tsaka, yung mga pa-safety, nila, sa mga hagdan, maganyan. So, medyo magulo dito sa bahay. At ongoing nga din ang pagluluto nila ng kambing. Hey guys, kakatapos lang namin kumain and may nagbebenta ng ice cream, yung mga dirty ice cream. Yun kasi yung favorite ko guys, lalo na yung cheese. Pag may cheese, bibili ako kasi pure cheese lang yung papalagay ko na flavor guys. So yun, merong magbebenta. Ano namin kinain. Lahat kami kumain, sila tito ko, tsaka si tito ko tig 2 apa, may tinapay, ganyan. Si lolo ko may baso, may cone, ganyan. Tsaka yung mga trabahador sa construction kasi pinakain na rin namin. So, alam nyo na this. After ng pagkain, tas tanghali, malamig ang simoy ng hangin, tulugan na. So, tutulog muna ako mga besh, and I'll talk to you guys later. Good morning guys! So today, we will run a lot of errands. Actually, ang dami kong white hair. Ginising ako nila lola ko ng mga 8 kasi nagbe-breakfast na daw. Ayan. So, nagmamadali ako kasi si lolo ko, tinatawag na niya yung pangalan ko. Sabi niya, Joy! Joy! Pag ganun, check na niya kung nakabihis na ako. Kasi pupunta kaming bangko, tapos pupunta kaming, ano pa ba? Punta kaming assessor's office. Kasi yung sinasabi ko dati guys, sa magbabayad ng tax, di ka na naman kami natuloy. Parang feeling ko, di na naman kami matutuloy ngayon. Kasi, guys, tanghali na sa kanila yung alas 8. Pero pag sa ating mga, millennials, maaga pa yun. Kaya, mag-ano lang ako. Ala, yung white hair ko, nakakaasar. Ano lang ako. Make-up lang ako ng very, very light. Para lang matakpan naman yung mga redness sa mukha ko. Kasi ang dami ko pang pimple, though hindi na sila parang dati na mahirap na buhay. Alanda. Dalawa pala yung dala ko guys sa moisturizer. Yung pang mabilisan lang na makeup natin. Actually, my skin is maybe thanking me because wag masyadong magmadali, masasayang makeup. Kasi, guys, ngayon lang ulit ako nag-makeup. For how many days? So, sobrang nakapagpahinga yung skin ko. Ayan. Oh my gosh. Hirap pag nagmamadali. Yan kasi si lolo ko, pag nakabihis na yan, guys, alis na kami. Ganyan kami nung bata kami. Kaya kapag yung mga ligo namin dati nung mga bata pa kami, 1, 2, 3, or dapat, dapat nauuna kaming naliligo. Ever since nung bata kami, pag si Jen na yung naligo, naku, Diyos ko, 1 hour na yan sa CR. Lahat kami hindi na makaligaw. Dito sa bahay namin dito, isa lang ang CR. Kaya, dapat mauna ka sa kanya or else, hindi ka na makakapagpulbod. Ganun. Nung bata-bata pa kami guys. Kasi, mabagal kumilos yun. Yung kapatid kong lalaki. Basta pag sa CR, sobrang tagal na maligo. Alam na yun ng lahat. Basta siya, may forever sa CR. So yan guys, I'm done with my makeup and we are going na. Sobrang easy lang. Nag-lip tint lang ako, tas konting blush lang, tsaka highlighter. Hindi na ako nag-contour guys. Tara daw ng Jollibee guys, bibili ng burger. May pa-senior. Oh, may senior din. Amin na. Nandun. Mga matatapang. Dahil may mga senior citizen. Full tatang. Pay matimot? Yeah. Jabangir. Close. Ano ba po, ma'am? 5 cheeseburger lang po. No drinks. Waiting for our order dito sa Jollibee. Ginamit na naman ng mga senior. Impakat naman na. Senior na.
Ganado sila kumain dito sa Jollibee kasi may mga senior citizen sila. Awan ti hopya ayo ate? Ah. Sabi mo na mo mga ano mo data? Jida pinakababa. 5. Kasi sa nga pulot ano sa nga gasutan. May nakagsweldo. May nakagsweldo. Ngata lang. Tapa nang. Tapa. Ati, may 1 kilo nga para tapa. Anya gay para tapan. Diyan ay mas nalo ng anti. Ay kanu na kulbot. No natangko na tag tinag mo la dia sumano. Nya di dua-dua ti paroy akon. Duwa-duwa ka na tang. Nakol. Nya ate tang alasason yung to balayan. Sige ito mangiwan. Labas tayo put uyok pa nga kilo mo nanti. Mano ti may sakilan ti? Ano may sakilo ya? 280? Ano may sakilo ka nanti? Di magasok ka na sa. Kung ano sa kagasulat at huwag mo di namin magaling magasot ka no kanyo. Di magasot ka na dyan patentang la. Kita man manunod dapat dito. Kaya mo sama ni Kandira lagi pa namin. Awan ni arang ipanan no pula na magpinamas. Kat di medyan. Wala. Medya. Tapos na pa nakaumat eh rakipa. Ang grandmother mo, tibanger mo. Pangit ka mo banger, tanawan riri. May sa kilo garden tea. Dalandan. Awan ti sa badyo balayan nang. Wanay bo sa amin di kalmantal daw. Tani. May sa nga sa banti. Dagsumot tante ko ako ne boyet. Upa ka kilo. 4 kilos. Dua kilo. Apa mo basket gamin na na. Mana ta 2 kilo anti? 160 plus 60 nang. Bagin alam ta bagin. Sweldo, sweldo. Timing anti kasi dyan, iti pa nagsusweldo. Di na pala 200 mo ni anti mo. 160 sa 60 day. 220. Thank you. Pupunta ako guys sa post office kasi ang dami na daw naming letters, so I need to pick them up habang nandito pa kami. Ayan. We are back home guys, and yes, first time kong nag-vlog. Ano ba, hindi nagpo-focus. Wait lang, bes. Ayan. Yung first time kong nag-vlog sa palengke, and nakakatuwa lang. Tuwang-tuwa silang nabibidyoan. Kuha tayo guys ng ating mangga. Ito, no need to sungkit. So, kunin ko na lang tong isang ganito. Ay! Mahirap siya, Esh. Ado, telaak! Duwala ti kayak!
Dayon, Eshi! Gat namang gahir. Mas bagoong pa. Hey guys, I'm gonna close this vlog na. Na-realize ko, hindi ko pa pala siya na-close. And nandito na po ako sa Pangasinan. Tapos na po yung bakasyon natin sa Ilocos. So, I will start a new vlog na. So, if you want to see what happened today, just wait for the next vlog. Or kung nandyan na yung vlog, I will put the link in the description box down below. Thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and please do not forget to subscribe and like this video. Bye. Listen to my heart beat, beat.